Ginosisa naman ni Senator Judge Francis Kiko Pangilinan ang former State Auditor sa Commission on Audit Intelligence and Confidential Funds Audit Office nga si Attorney Roderick Wamil kung may iban pa nga ahensya ang nagpasa man sang liquidation documents nga wala sang official receipts o kung sales invoices. Sabat ni Wamil nga may pila ka ahensya nga nagpasa sang acknowledgement receipts samtang ang iba naman ang nagpasa sang official receipts kag sales invoices sa ahensya. Apang ginatag ni Wamil nga hindi niya makabig nga kinaandan nga practice ang pagsumiter sang ARS lamang. Suna sa iya, sa sulod sang 10 katuig niya bilang COA Auditor, ang Office of the Vice President ang pinakauna nga ahensya nga iya na audit, nganun say acknowledgement receipts lamang ang ginpasabilang liquidation documents. Sa karanasan mo sa 30 mga ahensya, masasabi mo ba na yung findings ninyo dito sa OVP ay similar o standard ba? O nangyayari rin yung ganong walang official receipt at walang sales invoice sa mga liquidation? Yes po, Your Honor. Since sina-apply naman po namin uniformly yung provisions po ng Joint Circular 2015-01. As in, puro AR ang sinasubmit ng ibang ahensya? May mga agencies po na nagsasubmit naman ng OR po. So, sa experience mo dun sa December 21 to 31, masasabi mo bang standard practice yan ng iba pang mga ahensyang iyong na-audit? Hindi ko po siya masasabing standard practice since ito po yung kauna-unahang beses na puro AR po yung sinamit sa amin. So first time sa iyong 10 years na puro AR lang at walang sales invoice at walang official receipt. Opo, at ganun po kadaming AR kaagad yung sinamit. At 125 million, no? Na walang sales invoice at walang official receipt. Yes po, Your Honor.